Okay, practice some more. Practice pa. Dili pa to final ha. Sunod, mo kan pa na sila. Mo rebands pa na sila niya. Okay, sunod. Next presentation. Sa mga mga dagko-dagko na ni. Samtang kaulat na sa atong pagkaon, ato sang lingawan ang atong mga mata para sa okay, gusto mo kanta. Bai dato, kung gusto mo kanta diya, okay? Aron atong intermission. Another intermission. Sabay maghatag og lingaw sa atong mga igsoon nga mga dato ug bai. Ang wala makabutang ano yung bubutang na dirali sa kuwan ng siwa ay magsugot ang pagampo sa atong kamanggalit nyo si aming magburaya. Among gagyo si Dato Yagma sa atong barangay Timaya. Atong kubang gabay lang. Nana. Ang kanabay lang niya, ayaw mo ang roller kay magsugod ang atong pagampo. Saan siya mamlaylay o tribes or kanang isara? Ikaw na nagditanan? Tan. Butang sa dito sa lagutan. Ang manong kaya bunalong katugawayang kanan ng haga yang kalong pagbubuka ang langit na siya. Inadino si Tagalo sa Taghari, inadino si Taginawalog sa Taginawa. Inangulay mo daw, inarapin mo daw, inhangaday mo sa kanabang ang man na mabawala na ibus yung sukagaw mo kay dulo. Ibus yung kanay sa panabang mo, hari ko pasakay, hari ko magkarikuli. Pakadikay ko habay sa kagat po. Pero po ang mga mahimo, apakadaat kanay, amay pa kanay, yes kaya, ipaklay kayo. So dahil mo, kulay lang ka. Amay ba ilagay mo sa bunta, daw langit, ilagay mo sa tatagyan, ilagay mo sa tatagyan, ilagay mo sa haritagay naman. Ilagay mo sa alam, aman hinukya ko mo, inadap ko mo, pinanong ko mo. Wala man lahat at mo. Ang kapangyari, panabang gawa sa imo siyang karabunal. Yang kalikugawa, yang kananang haga, yang kalunang pagubugka, langit na manusia. Ay ang namin rin mo at inis konsultante nila si Mayo Gini tayo ng Kadilaniba sa ako ay nila na sa Congress Law Unit Oil alam sa mga sa kumpandan na yung namin na pinanayakan hayangan namin halugayan ang kayong tugtugod ang kalbang pulis hayangan namin lang mandra ang sa mukha mandra sa lugar ng mga bayang kayo lang ang mandra yung buwan ama pagkangatangan na niya sa ulian ng lagpayla na pagpayagan nila sa tampo sa taktungan akayong din ang mapalta kapay na luna sa bilang tigpabaw lang ang kagtanong malayan malayan na namin suranan na sa kalbo na malayan na uyang langit sa buhay-buhay amay pa na sa ilang iman sa pagkakulay ang ginagawa ko ina. Ano kayo ng kalbo nila hindi pasagi. Kaya ang ginagawa sa mga ginagawa sumalang ito ang ginagawa at kalahuli na kinangalan kayo ng mga kayo na mainit siya po yung kasayan. Lapit na makido mo siya yung mga ginagawa sa mga ginagawa o yung mga tabang kali kayo kayo ampo kanong kung kabaya alam nila tabang kayo tayo ako na mga kailan wala mga haba kadong sino ko na sumayin niya pagbibinin na po sa amin sa pimbayang apoy nagahaya pagbibinin pa apoy talkot apoy julos
dili mo sugato ako, dili mo sa kabarakan, mabalbalaan, asualan na yang ka mahimo, magabayan dahil mahimo ka, anlaw, at hangadin dahil sa niyan dahil tabang, anulang na amo, kung babaya, asuling babaya, tugawan na ng haga, Diyos ka ng gahod-gahod, hinanginan, dahil madagdag, imo, saya alam na tumanang, kapag-apong sa alat ang nangyayang nila, at yung puli imo na inarap sa inyo. So sa lahat ng ibabaya mo na yung kamahang labang ikaw, sa alam na saligan dahil, mahinang dahil matulong na pag-ampunan, pag-adap dahil, imo aman dahil na, sa inuha tungod kay wala siya naka-abot karong adlaw tungod kay adun na siya mga importante nga mga butang nga iyang giasikaso sa pagkakaroon alang gihapon sa ato ang kaayuhan ingon nga mga tribong higaonon dinhi sa dili lang sa segundo distrito kundi sa tibuok 5 ka probinsya dinhi sa Mindanao sa tribong higaonon nga mao ang Lanao, Misamis Oriental, Bukidnon, Agusan, o Surigao. So akong abot kaninyo ang amo ang mga konseho sa amo ang Tribal Council sa Hitrico na mao ang El Salvador Higaonon Tribal Council ani sila dinhi dapit tindog po mga dato mga bae ang uban kay asa na to na mayo na malit sa ilang kinahanglan. So mao ni ang among mga konseho dinhi dili na lang siguro na kuntason tungod kay daghan pa man ang mga idi nga nakakaroon dinhi. So daghang salamat mga igsoon kong tribong Higaonon hinaw kang ato ang mga kultura ug tradisyon magpabilin kini hangtod dili lang sa atong mga kaapuhan apan sa walay katapusan natong henerasyon. Daghang salamat ug bayong hapon ka natong tanan. Aya ta mo-proceed no sa uran ay makakita ka. Maghatag og intermission number ang tas kahit 362.
dancers. Atong papagaan mga igsoon. Ang sunod natong party sa atong programa karong hapuna mga dato bay mga bisita tanan dinhi sa event center. Villanueva Misamis Rental atong paminahon karon ang pag-welcome kanatong tanan. Walay lain atong ihatag ang atong banggitan nga buutan nga dato, walay lain dato sa Yagma Clan, dato Silso Yagma, dato. Welcome address. Atong pagpakan mga igsoon. Before si Dato Yagma maghatag sa iyang welcome address, ato sang i-recognize o i-welcome ang pag-abot sa atong baligyan kati atong pagpakan mga igsoon. Standby lang para sa atong welcome address. Atong mga bisita, balihog saka lang sa taas para atong matawaran sa atong mga garland. Samtang nagpaabot ta sa atong mga NCIP personnel gikan sa province o sa region. Okay? Atong paminaw si Dato Yagma. Pagpakan mga igsoon. Mayan mahapon na to. Daw sa alam mga bahay daw mga nato daw mga bisita. So agi yung pag-abri, formal nga pag-abri. So kini si former Kapitan Silso Yagma, dato mansangkuan ako kuda. Naami sa pinsa hidoon ni Villanueva. Si Maya na siya po, pinsa hidoon ng tribal council. So study namin ito sa Ikete. Nice to me. So, isip nga iya sa Villanueva. So, kami gawan sa mga opisyalis, ipasalamatan kayo nga mga first time siguro na dato, di ba? Napagsaulo sa atong kaubulan diri sa Misor. Mga first na diri gihil sa Villanueva. So, dako kay ang lugar po sa taga Villanueva na tradisyon ang tanang nga mga leader sa tribal, ng tribal council na dirigil ihil. So, sa atong bagong mga gobernador, Ma'am Juliet, o sa iyang kapikas sa kinabuhi, si Sir Julio, mayor po nila sa Villanueva. So, siya papasalamaton kayo o pagtugot na diri ipahigayon ang first pagsulog sa pamulan ng Misor. So, salamat kayo sa tanan mga facility natin. Tanan, mga bayo dato, sa atong pansita. Salamat kayo. Sa panahon, nagpunta kita na bayong panahon, no? Hayag. Nakita nato na naay really na lugar grasya ng ulan, pero dili sila mo dapat tungkol kay ang pagmahal niya o pagtahod sa ato ng doon niya. Wala pa din dapat ang ulan. So, padayon ang atong activity. So, ini si Yagma kaya magpasalamat kayo sa tanan o maayong hapon welcome ang tanan sa atong himong first kaubulan din sa lungsod sa Villanueva nga kayo. Salamat. Maraming salamat.